Isang hiligaynon na salita na naman ang ating matututunan ngayon. Welcome to Learn Hiligaynon with Kai. Ang hiligaynon word natin today is palangga. Sana all. Char. Ang palangga sa Tagalog ay mahal ay hindi pwede sa mga taong manloloko. Ay, wait lang muna. Baka na-confuse kayo kasi ang pagkakaalam ko, dalawa palang ibig sabihin ng mahal sa Tagalog. Mahal na mataas ang presyo at mahal na love. Ang ibig sabihin po ng palangga ay mahal na love. Kaya hindi nga pwede sa manloloko, di ba? Kasi hindi nyo alam yun. Hindi nyo nararamdaman yun. Char, ba't ako galit? Ang palangga ay ginagamit din ng most na mga Ilonggo for endearment. Example, palangga, nahidlaw na ko sa imo. Diri ka bala sa tupad ko. O diba, sana all sweet. Pero alam nyo ba na may mga short na salita din pero ang ibig sabihin nun palangga pa rin. Just like example ng ga. Nakuha yon sa palangga or di kaya langga. Oo. Ginagamit talaga yon for endearment or di kaya paglambing sa iyong kaibigan or sa iyong mga kamag-anak or sa iyong anak. Mas general, ginagamit yon. Pero most of the time, ang gumagamit talaga ng palangga, ga or langga ay mga mag-sweetheart. Eh di wow kayo na, char. Pero ako sa naalala ko, never pang tumawag sa akin na may palangga or langga or ga lang man ng pinaiksi ng pinaiksi. Kahit pinakamaiksi na nagaula na tumawag sa akin. Kaya siguro wala akong forever. O siya, sige na yun lang muna. Sumasama lang ang loob ko sa palangga na to. Until next time po, learn with me, learn hiligaynon with Kai.